Ayan na yung am-amsit natin. Ito lang ang ricado guys. Yung Ocean Delight fish sauce. Ayan, bagoong na isda. May kunting sibuyas at saka yung kamatis natin. So yan lang. Tapos bubudburan na lang ng kaunting Ajinomoto o MSG. Lagay natin yung yung bagoong. Ayan na guys. Ito na guys yung finished product natin. Hello guys! Sa araw na ito, aking ipapakilala sa inyo ang isa sa mga edible vegetables ng mga Ilocano. Ito ang aming tinatawag na am-amsit. Ang am-amsit guys ay tumutubo lang kusa kung saan-saan sa mga farmland at saka sa mga mga garden. Ayan, tumutubo. Humahalo lang ito sa mga iba pang halaman. Hindi kasi ito guys itinatanim ng mga farmers, ng mga Ilocano, kundi kusa siyang tumutubo. May pagka-wild ito siya guys, pero edible vegetable siya at masustansya ayon sa mga pag-aaral. So tara na guys at ating umpisan na ang pag-i-introduce. Ating lulutuin ito para malaman ninyo kung gaano kasarap ang am-amsit ng mga Ilocano guys. Tara na, let's go, umpisa na natin. Ito guys, ganito yung puno ng tinatawag namin sa Ilocano na am-amsit. Ito siya ayan. Kung saan lang siya tumutubo. Ayan. So yan. Masarap itong na ito ay parang wild lang siya, wild edible vegetable siya. Yan, edible naman siya. Yan yung the best wild am-amsit sa aming mga Ilocano. Ito masarap ito sa sinasalad tapos inuulam. Dito sa Saudi kung saan lang tumutubo itong am-amsit na ito Yan. So close natin. Dikit natin yung camera. Ayan. Meron siyang bulaklak. At ito yung kanyang bunga. Ayan. Meron siyang bunga. Ayan, ganyan. May bunga siya. So guys, kukunin natin ito. Ayan, may bunga siya para gulayin mamaya. Ayan, pang ulam. Ayan, para bang survival techniques ng mga OFW, mga Ilocanong OFW. Tingnan nyo, mayroon siyang bunga. Ayan. Ayan, so yung bunga. Masarap yan guys. Lagyan ng bagong at saka kamatis, yun lang. Diba? So mamaya himayin natin at gugulayan. Ito guys yung am-amsit, tinatawag namin am-amsit sa Ilocano. Ni-research ko ito sa Google at wala akong nakita na kung ano ang tawag dito sa English. Basta ang nandun lang am-amsit. Kasi gumawa ng pag-aaral ang Nueva Vizcaya tungkol dito sa halaman na ito. So ang scientific name nito ay Solanum retroflexum Dun. Yun yung kanyang scientific name. Solanum retroflexum Dun. Yun yung kanyang scientific name. Paulit-ulit. So hihimayin na natin ito guys para iluto mamaya. Iluluto ko na pala pagka mahimay na at may pang ulam mamaya. So
ayon sa pag-aaral, ang amamsit ay yun nga, tumutubo lang ito kung saan-saan. Madalas tumutubo ito sa mga sandy soil. Ayan, sa tawag namin sa Ilocano, murong. Ito ang tawag namin sa sandy soil. Yung mga taniman ng mais, o taniman ng mga gulay na mabuhangin. Ayan, tumutubo siya. Sa amin, marami ito. Tumutubo rin siya sa mga embankment. Sa mga tabing ilog. Yun. O kaya sa mga bagong bukas na lupa. Tumutubo siya dito. So, parang wild siya, pero edible vegetable siya. Wala siyang pinagkaiba sa, ang sustansya nito, walang pinagkaiba sa mga talbos ng mga sili, gano'n. O kaya ampalaya, mga edible vegetable siya. Pero wild. May pagka-wild kasi tumutubo nga lang kung saan. Dito sa Saudi ito, tumutubo sa nahalo sa mga flowering plants, sa mga garden, sa mga parks. Tumutubo lang siya ito. Actually, kinuha ko ito sa pumunta kami ng ating madam sa diplomatic quarter. Nakita ko nakahalo sa mga flowering plants. Kaya ako kumuha na. Yan. Ganyan lang pag-imay, di ba? Tatanggalin lang yung medyo matigas na tangkay. Yan. Ang gagawin natin dito, guys, pakukuluan lang ng tubig tapos pipigain para matanggal yung tubig. Tapos hahaluan na ng kamatis at syempre yung paborito ng mga Ilocano na bagoong, yung fish sauce, bagoong na isda. Tapos Ajinomoto, yun lang yung ricado. Simpleng ricado. So yun nga, mamaya maglalagay ako ng description sa baba at ilalagay ko doon tungkol sa halaman na ito. Pero mayroon akong nakita ang recommendation base sa kanilang pag-aaral na mas mainam kung lagi itong kinukonsume kasi nga nagtatagla ito ng maraming vitamin at saka minerals. So guys, abangan ninyo yung aking recipe, amamsit. So yan guys, pakukuluan lang natin. Kailangan hindi siya ma-overcook. Kung pwede half cook lang siya. Ayan. Pakukuluan lang siya sa tubig. Tapos pagka na-half cook na siya, pipigain para matanggal yung tubig. Yan guys. Lampas sa half cook. Yun may palampas pa sa half cook. Basta hindi siya ma-overcook. Pagkatapos nito mapakuluan, pipigain. Tapos lagyan na ng ricado. So yun guys. Malapit na siya maluto. Yan. So ito na nga. Luto na siya. Pipigain na natin. Pipigain lang ng para matanggalan sila ng katas. Ayan. Ayan. So, pigain lang guys. Ayan.
Kasi matubig yung yung kamatis. Kaya kailangan natin ito tanggalan ng tubig. Ganyan lang. Tapos paghiwalayin. Ayan. Meron pa kaunti. Okay na. Yan na. Yung amansit natin, luto na siya. Ricado na lang ang kulang. So, para presentable naman yung itsura. Gaganyanin natin. Ayan. Siya na yan ha. Luto na, finished product na, ricado na lang ang ilalagay natin. Ayan na. Ayan. Ayan. Luto na siya. Ayan na yung amsit natin. Ito lang ang ricado guys. Yung Ocean Delight fish sauce. Ayan, bagoong na isda. May kunting sibuyas. At saka yung kamatis natin. So yan lang. Tapos bubudburan na lang ng kaunting Ajinomoto. O MSG. Lagay natin yung yung bagoong. Ayan. So yan guys, bagoong lang. Ayan. Yan na, yung bagoong. Tapos yung MSG. Konting MSG lang. Ayan. And then, ito siya. Tapos saluin ng kaunti. Para mahalo yung MSG at saka yung bagoong. Ayan, okay na. Ayan, nangangamoy ulam na guys. Tapos lagay na natin yung matitirang mga ingredients. Ayan, kamatis. Lagay natin yung mga kamatis. So ayan na guys, tapos yung kunting sibuyas, kailangan natin yun. Ayan guys, finished product na. So kainan na. Ito na guys yung finished product natin. Amsit. So maglalagay na lang ako ng description mamaya sa baba tungkol dito sa konting impormasyon tungkol dito sa gulay natin, itong edible vegetable natin na ito na amsit, o kaya sabi ko nga sa scientific name nito, Solanum retroflexum dun. Yun yung kanyang scientific name, sinabi ko na kanina. So maglalagay na lang ako ng description para hindi kayo mamali ng ng pagpitas ng halaman na ito. Maglalagay din ako ng mga photos para makilatis nyo ng maayos. So guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood at sa iyong suporta. Sa mga dumikit dyan, babalikan ko kayo. Sana hindi kayo magsasawang
magsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat guys. Shout out ko pala yung aking pamilya na may YouTube channel, ang aking kapatid si Makaray Groselin. Yan yung kanyang YTC. Ang aking dalawang pamangkin na mga teacher. Una si Jumac E-Class. Yan, kung gusto niyo ng mga math tutorial. At ang aking pamangkin din na gwapong-gwapo si Lakay Jans. Ayan. Puntahan natin yung kanilang mga channel at marami tayong doon mapupulot ng mga aral. Lalong-lalo na itong si Jumac E-Class kasi math tutorial yon. So guys, maraming salamat at sa mga taga-subaybay ko sa aking YTC, mga team kapatid na nandyan lagi. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko man kayo kayang isa-isahin, pero alam nyo na kung sino yung mga supportive na mga team kapatid at saka yung mga iba ko pang mga kaibigan dyan. Guys, bye bye, maraming salamat, hanggang sa muli.